pa kumain. Wala pa yung sa amin. Nauuna ka na. Wala kang inisayang magchikon ni Papa. Thank you, Kuya. Yes, sir. Ala! Di ba sabi ko, kung kanina yung darder mo, ano? So, pinibingi po lang sa ayan na yung sabaw, oh, sabaw. Lagyan natin na dapat ata ko matinagdur mo, Jeep, eh. Sabi ko na nga, eh. Dapat yung sana inagdur mo, eh. Ayaw mo kasi. Ayaw nagsisisi ka. May nagsisisi ka. Kasi yan ang inagdur mo. Ay, nasa baon. Parang ano? Unahan na natin si Papa niya. Lagay mo na. Sarap. Sakmulan ni Jibin na. Kain tayo. Dahil mana si Papa mo. Diyan, ay sila dito mo. Kan? Minta. Yung, walang paminta dyan. Basin mo ang sino. Ito, sa ginatang mo, sino nagbase. Sarap. Dinudukot up. Yung
Masarap yan. Kaya ako, ang totoo, masarap hindi. Sabaw. Sabaw ka pa, best? Naman, ganin mo. Ganun ba? Ha? Labi mo pa. Oh. Ano mag-alaras na pa? Ikaw mo ang litlit ng kinakain mo. Dadayot ka. Pe, ang kaban na ramraman na. Hindi naman kaima mo Oh no. Kamar. Bigyan mo. Kumain ka ng marami para hindi ka payat. Pet mo. Hindi masaling mo. Lagi ko. Buwan kami. Kasi mabalik ka rin data. Wala lang yung nalamlat ka.
pe. Yung malaki sa bread. Ay, bago. Sabi ko na naman. Ha? Tama nga. Ha? Bakit kuya ka dun eh? Kuya mo. Kuya mo kay ating mo. Sisid. Kuya mo sisid. Oh, kaya. Ay, tabakan. Huwag na. Baka lalo kang ano. Ano lang? Ano lang ang sinasabi ko? Nakabay ng ganda ng dalawa? Nakamadaman. Best. Dito. Best. Sol. Ah. Best. Sol. Makuha ka. Two joints. Two jeans na. Sol. Ayan, hindi siya makataya sa sobrang busog niya. Don't dip it. Up. Thanks God.
kambal niya. Kambal. Ang sarap kumain, no? Mawaldas mo. Mawaldas. Ay, wala mati ko. Punta. Wala purigo. Ay. Ayan, tapos na po kami na magbang tapsilog. Ayan. Kung makikita yung kagasang pinapsog ati kaduami, ati bibidang mulag mo. Una, dyan na lang muna. Sa aso na yan. Lebo sa amin. Ayan, narkas kami nagtapsilog. Salt, best. Best salt. Eh, mahal nga makakuha. Baka tadur, ang kataglasan. Ah, Dalag mo na kay Gising. ang ganda mo makatagsiran, bes. Ah. Bes. Ang ganda makatagsiran. Isa, kung dadayet, nagkuntong. Kung kasi nung kinatututong ni ate, nasa mo kinalobog ni Ayet. May ading na. Madaran na, kapalpan na, panan. Bye! Ko na matabes. Bye! Bye! Ko na matabes. Bye! Bye ka na dyan, Mai. Bye! Hindi! Bye! Umuwi na siya. Yan, bye-bye. Tapos ito kami nag-mukbang tapos.